Hallelujah. Isa pong magandang gabi sa atin pong lahat, sa mga nakasubaybay sa atin pong J Blue family. So, kamusta na po ang bawat isa? Saan lugar man po kayo nanonood sa gabing ito, pwede ninyo po itong i-comment no, dyan sa inyong live stream. Saan man po kayo ngayon at anuman po ang anumang oras niyo ito pinapanood, samahan niyo po kami at makiisa sa diwa ng panalangin sa atin pong bansang Pilipinas. Ako po ay ang inyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes ng Jesus Believed Love Church, Calapan, Oriental Mindoro, at chairman nung ang Intercessor for the Philippines, Region 4B. So, welcome po sa atin pong palatuntunan, ang Prayer Matters. At muli po, good evening po sa ating lahat. Ngayon gabi ay mag-aalay po tayo ng panalangin para sa atin pong bansang Pilipinas. At makakasama natin sa panalangin mula po sa Jesus Believed Up Church, Molino 3, Cabacoor, Cavite po, ang atin pong minamahal na Pastora Sheikh Alvarado. Good evening po, Pastora Sheikh. Good evening po, Pastora Vicky. Good evening po sa atin din pong mga kasama ngayong gabi pong ito. So, nasaan man po tayo naroroon, pagpalain po tayong lahat ng ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Ayan po. So, tulad nga po ng nabanggit po ni Pastora Vicky kanina, tayo po ay mag-aalay po ng panalangin na ating pong prayers para po sa ating minamahal na bansa. So, bago po yun, may magbabahagi po muna sa atin si Pastora Vicky ng salita ng Diyos kung bakit po mahalaga na atin pong ipag-pray ang ating bayan. So, Pastora Vicky, ayan po, tayo po ay pwede na pong magsimula. Praise God. Salamat po. So tayo po, pag-aralan po natin yung verse ng 1 Timothy 2, verse 1 to 3. Sabi dito, I urge then first of all that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior. So sabi nga po dito, sa lahat ay una, sumasama po natin na talagang tayo ay maghihiling ng panalangin sa pamagitan ng pasasalamat patungkol sa lahat ng mga tao, patungkol sa mga hari at sa lahat ng mga matataas na katungkulan upang tayo mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. Ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. So alam po nyo, sa atin pong mga buhay bilang mga Kristiyano, talagang ito po yung ini-instruct po talaga po ni Paul kay Timothy na talagang magkaroon po tayo talaga ng pananalangin, intercession, magpapasalamat para po sa lahat ng mga tao. So ito po yung kailangan po natin na talaga mga Kristiyano ay manalangin po para ho sa mga leader, mga leader po ng ating bansa para sa ganon tayo po ay mamuhay ng mapayapa, mayroon kasaganaan at mayroon hong katahimikan. So ang kailangan lang po natin ngayon talagang paano po natin gawin po ito. Kaya pag minsan po tayo po ng mga Kristiyano talagang tinawag ng ating Panginoon na manalangin. Manalangin tayo ng walampatid. So marami hong pinapakita ang Diyos ngayon kung ano ang dapat natin ipapanalangin. Sa panahon ngayon mula nung isang araw, doon sa Senate hanggang ngayon, mayroong impeachment na binaano na nila ngayon, pinapasok na nila sa Senate. So ngayon, ano pong gagawin po natin? We have to pray na talaga mag-intervene po ang ating Panginoon. Amen po ba? Kaya po, una po, bago matugon ng Diyos, ang atin pong panalangin, dapat po tayo ay magpakumbaba sa ating Panginoon. Alam po naman natin na ang Diyos po natin, He is an answering God. He is an answering God. Lahat ng ating panalangin ay kayang-kaya ng Diyos tugunan. Kaya lamang po magpakumbaba lagi po tayo sa ating Panginoon. Ang sabi po dito sa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name, pag tinawag natin ang pangalan ng ating Panginoon, will humble themselves and pray and seek thy face and turn their wicked ways then from heaven. Ang sabi ng Lord, He will forgive our sin,
no ho, he will sabi na he will heal our land. So ganun po, ano, ang kailangan lamang po natin talaga tumawag tayo sa ating Diyos na buhay. Dahil hindi natin kaya mabago ang ating gobyerno, hindi natin kaya yung mga problema na nag-aarise po sa ating bansa, kundi po sa pamagitan lamang po ng pagluhod, pagpapakumbaba sa atin pong Panginoon. Amen po. Kaya sabi po dito, no, talagang tinawag po tayo na magpakumbaba, manalangin, magrepent. Amen po ba? Para sa ganun yung pangako ng ating Panginoon mula sa heaven, mula po sa langit, ay matatanggap po natin. Amen. So alam nyo, mapalad po tayo. Why? No? Mapalad po tayo dahil ang sabi ng Panginoon, God is looking for for a man who stand in the gap. So tayo po yung mga lingkod ng Diyos, tayo po yung mga believers na nampalataya sa ating Panginoon na tinawag para mamagitan to stand in the gap. Ano ho? Kaya yung sa gabi na gagawin po natin ay isang pananalangin. Ano ho? Alam mo, ang panalangin ay isang susi para ho mabuksan ang pinto ng Diyos para ibuhos ang pagpapala sa ating Panginoon. At ito din po ang susi para ang kaaway, no, na talagang sabi nga po dito, ang kaaway na parito, no, para magnakaw, magpatay at manira, no? At ito po yung gagawin po natin ngayon para sawatain, para manalangin, ano ho, at para idulog ang lahat ng yan, para mag-intervene ang ating Panginoon. So, praise the Lord, ano ho, dahil alam nyo, sabi nga po dito sa Psalms 33 verse 12, Blessed is the nation whose God is the Lord. Pag ang ating bansa, lahat po tayo, lalo tigit ang atin pong mga leaders sa ating bansa, pag nagpakumbaba sila, grabe po yung blessing, grabe po yung revival, grabe po yung restoration, no? The outpouring of the Holy Spirit talagang i-release ng ating Panginoon mula dyan sa kalangitan. So ang kailangan lamang po natin ay talagang mag-repent po tayo. Ano po yung mga kasalanan? Ano po, sino po ang dapat po natin i-intercede? Sino po? Ang gobyerno po natin? Hindi lamang po gobyerno, kundi po yung tinatawag na for peace, ano ho, yun pong people, no, ang tao. Tapos po yung prince and princess, ito po yun nasa government. Then po yun pong church po natin. Why? Kasi po, alam nyo naman po ngayon, no, na ang kasalanan po, anong kasalanan po ng ating bansa, sabi, we ask forgiveness for the sin of the people, the Filipino family, princes and princess, tapos din ang mga churches, leaders of the churches, ano, unang-una, kasi po yung sin of idolatry, and immorality, number 1 po yun, ipag-pray po natin, ihingi po natin ng tawad sa ating Panginoon. No? Ihingi po natin ng tawad sa ating Diyos na buhay, ang kasalanan po ng mga tao. Then, ang sa gobyerno po natin, no? Yun pong corruption in the government, illegal activities po. Kaya nagagalit po ang Diyos sa atin ng coronal judgment. Ano? Pero alam nyo, pag tayo po nanalangin sa ating Panginoon, aalisin ang lahat ng ating Diyos at iparanas po niya sa atin po yung tunay na kapayapaan. No? Ang corruption sa gobyerno, yung bloodshed, ano ho, yung grabe po mga patayan, no, mga karahasan sa panahon ngayon. Kaya humihingi-hingi tayo pa ng tawad. So ano pa ho, ang kasalanan po ng ating church. Ito po ay marami ding nagagawa ng malaki dapat po ang papel, no? Ang papel po ng ng church na talagang mamagitan at mananalangin. Why? Kasi alam nila ang katotohanan no? At sabi nga po doon na ang church na nagkakaroon ng division and disunity na dapat po isiwalat po natin, dapat po sabihin, makialam po tayo sa nangyayari po sa ating bansa ngayon. Hindi lamang po tayo tahimik. Paano po? Kaya po yung sinasabi nga po nung pong leader po namin, nung kami umaten sa Intercessor for the Philippines po, nung laging sinasabi na ang lahat daw po makialam na, sumali na, na talagang mag-ano na, yung tumakbo na sa barangay, barangay election ngayon, para mabago na talaga ho yung ating government. Magkaroon tayo ng good governance ngayon. Kasi po, iba ang may takot sa Diyos. No, may takot sa Diyos na mga tao na talagang kumikilala sa ating Panginoon na hindi makakagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng ating Panginoon. So alam nyo, no, sa atin pong gobyerno, sabi nga po dito, ma-approve po natin talaga yung mga wicked bills, katulad po na sa ating gobyerno, marami na po talagang mga ginagawa, yung mga wicked bills, yung divorce, no, yung abortion, yung marriage,
So kailangan din po natin yung 8 pillars po natin talaga lagi po natin ipagpe-pray po 'yon 'no, kasama po 'yun sa ating bansa. Ano po 'yun, sila po yung kumbaga po yung mga wicked foundation po ng 8 pillars dapat po ipagpe-pray po natin yung Filipino family, yung church, ano ho, yung economy, then yun pong education kasi pong education ginagamit na rin ng kaaway, ano ho, yung comprehensive sexual education ba 'yon? No, yung ang sinabi doon na samantalang sabi pinag-aralan pa ngayon, masalamat sa Lord. Kasi po, ang atin po talaga, mayroon po tayo mga anak ng Diyos na talaga nasa sa Senado at sa Kongreso. So yung mga bills na yan, nahaharangan po nila bago talaga ipasa po nila. Kaya maraming salamat na nandun ho yung may mga lingkod tayo ng Diyos na nandun sa Senado at sa Kongreso. At inaalaw ito ng Lord para makita po natin talaga yung galaw ng sa Kongreso at saka sa Senado, ano ho. So yun po ang atin pong ipag-pray ngayon, ano ho, na talagang sabi nga, prayer of the righteous man is powerful and effective, di po ba? So call unto me and I will answer thee and I will see great you and mighty things, ano ho. Kaya sabi nga, lagi po tayong mananalangin para po sa ating bansa, para hindi lamang po umiyak tayo, kundi po talaga we have to wrestle against flesh and blood. Ano ho, kasi sabi nga po doon, anuman ang tatalian natin dito sa lupa, tatalian ng Diyos sa langit. At anuman pakawalan natin dito sa lupa, pakawalan ng Diyos sa langit. So yun ang kailangan po natin ngayon, na talaga we have to pray, ma-expose po talaga yung darkness, ano, and wickedness sa atin pong bansang Pilipinas, sa ating komunidad, sa ating syudad, no? At sa buong po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya sabi nga po dito, we have to pray na si Lord ay may overthrow lahat ng mga satanic, no? Lahat ng mga ginagawa ng kaaway para magkaroon tayo ng tunay na kapayapaan at ang purpose ng ating Panginoon na maging maayos ay ma-experience po talaga natin, no ho. So sa atin po, no, na sa gabing ito na talagang lagi po natin talaga na hindi lamang panalangin kundi you have to declare, no. So ngayon po sa gabing ito, Pastora Sheik, baka mayroon ka pang idadagdag para po doon sa atin pong exhortation about our nation, about our government. Amen po. Naalala ko lang po yung sinabi po ni John Beaver na sabi niya nga po, as the church goes, so goes the nation. Sabi niya nga po, we are the head, not the tail. Real change begins in prayer and in turning to God. So talaga pong kailangan po na ang buong bansa po natin, lalo na nga po ang ating mga leaders ay manumbalik po sa Panginoon. Yung true repentance, katulad po ng nabanggit po ni Pastora Vicky, na napaka-importante po nito. Amen. Na yung pong hindi lang po siya pagpapahayag na tayo po ay humihingi ng tawad sa Diyos, kundi talaga pong buong puso na panunumbalik po sa Panginoon na itakwil ang mga maling gawa, ang mga kasalanan. At sabi nga po ay sa ating pong Panginoon, He is the God of all flesh. Nothing is too hard, nothing is too difficult to our God. Na sa kabila po ng mga nangyayari sa ating pong bansa, kayang-kaya po tayong sagipin ng Panginoon. Kayang-kaya pong gumawa ng himala ng Diyos. Kaya po, yun nga po, as His church, our role, katulad po nung binanggit po ni Pastor Vicky kanina na sabi nga yung sa First Peter nga po ba yun, Pastora? First Timothy. Ay, First Timothy Oo, 2 na 2, sabi 1, nga, 2. opo, 2 na sabi nga po ay we have to pray for our leaders, we have to pray for sa mga nasa government po natin dahil sila rin po yung gagamitin ng Panginoon para po maiayos po ang takbo po ng ating pong bansa. So ayun po, so tonight po, kami po ay samahan niyo po. You can pray wherever you are. Let's pray together. Na sabi nga po, magkakahiwalay man po tayo physically, but let our hearts, let our spirit join together in one accord para po i-lift up po sa ating dakilang Diyos ang ating pong minamahal na bansang Pilipinas. May pag-asa po ang ating bansa dahil buhay po ang Amen. ating dakilang Diyos. Amen. So, Amen. Pastora Vicky, sige. Praise God.
Sige, Hallelujah. tayo po mananalangin. Hallelujah. Father, we thank you. We bless you, Hallelujah. Lord God. Jesus, thank you, Narito po Jesus. kami, Ama. Hallelujah, Lord. Narito po kami, O Diyos, para mamagitan, O God, Amen. para sa amin bansa, sa amin pong mga kababayan. Yes, O Lord. Father, we thank you, O Lord God. Una po, humingi po kami ng tawad, O Diyos. Yes, O God. Patawarin mo kami, Panginoon, sa Lord. aming mapagkukulang, O God. Ang kasalanan po ng aming bayan, ng aming bansa, lalo Yes, tigit po ng Lord. Filipino family, Lord God. Lord, ang O espiritu, God. ang kasalanan, Lord, ng idolatry, Yes, immorality, Lord God. Lord, we ask Lord. forgiveness, O Lord God. Yes, Lahat ng Lord. mga kasalanan na ginagawa po ng bawat Filipino family, we ask forgiveness, O Lord God. Even, Lord, ang kasalanan po ng aming gobyerno, Pare God. Lord, we ask forgiveness, Lord. O God. Ang kasalanan ng korupsyon, O God, and division, love of money, mammon, O Lord God. Hallelujah, Lord. Nandun po, Panginoon, O God, ang mga covetousness, O Lord God. Lord, disobedience, Lord. injustices, O Lord God. Hallelujah. Na kung nasaan po patuloy nilang ginagawa, O Diyos, Lord, we ask forgiveness, O Lord God, even lang bloodshed, O Lord God, even po, Panginoon, O Lord, ang korupsyon, O Lord God, in the name of Yes, Jesus. O Kaya, God. Lord, hallelujah, Lord, naranasan po namin, O God, mula, parigad, last 2025, O God, mula, hallelujah, July, parigad, hanggang December, nakaranas kami ng iba't iba, Panginoon, O Lord God, na, Lord, disaster, O Lord, kalamidad, O Lord God, Lord, Yes, tinuturo mo sa amin, O Lord God, in-expose mo ang lahat ng mga bagay na ito. Kaya Lord, ngayon pa lang Ama, patuloy namin at patuloy kaming humihingi at nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. Lord. Dahil inaamin namin, O Lord, na wala kaming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Amen. Kaya Lord, we Amen. ask, O God, for the forgiveness, O God, for all the Yes, sin of our Lord. government leaders, O God, mula Yes, sa O presidente God. hanggang sa pinakamababa, Panginoon, na posisyon sa Yes, aming gobyerno, Pare God. Lord, continue to touch them, Father, in Jesus' yes, name, O amen. God. Seal them, O God, with your fire, O God. Yes, in Cleanse Jesus' them, name. Lord, with your Holy Spirit, oh God. Cleanse them, Yes, Lord, with the Lord. blood of Jesus, oh God. Lord, lead Hallelujah. them to repentance, oh Lord God. Hayaan mo, oh God, na mangusap ka sa kanila, Panginoon, oh Diyos, oh God. Hayaan mo, Ama, na makita sa kanilang mga buhay, oh Lord God, ang banal na pagkatakot sa iyo, Lord God. Yes, Lord, Lord. tunay na convict mo sila, Pare God, anuman, Panginoon, oh Lord, ang sitwasyon ng kanilang buhay. Bagamat, Lord, ang sabi nga, oh God, hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa salita na mumutawi sa iyong bibig. Yes, Bagamat Lord sabi nga, O God, na mayaman, O God, gumagawa, Panginoon Lord, ng hindi mga illegal na gawain, Pare God, Lord, hindi ito nyo kalooban, O Lord God. Kaya yes, Lord, we ask, O Lord, for forgiveness, O God. Lord, even ang gambling, even mga vices na yun, O Lord, na ginagawa nila, we ask forgiveness, O God. Lord, we pray, Pare God, even Lord, we ask forgiveness din po, Panginoon, O God, sa aming mga leader, O Lord God, sa church, O Lord amen. God, na kung Yes, nasaan Lord. wala pong pakialam, hindi naman po lahat, Lord, na walang pakialam para, Lord, sa aming bayan, o Lord, sa aming bansa, o Lord God. Lord, tunay nga, Panginoon, ang dalangin po namin, o God, na makialam, o God. Lord, manalangin, o Lord God, ang iyong church, o Lord God, makita nila, Panginoon, o God, halalang kalalagayan ng aming bansa ngayon, o Lord God. Lord, tunay nga, o God, sa ang mga nararanasan, o Lord, at nakikita, Panginoon, ng iba't ibang mga bansa, ang mga nangyayari, Lord, sa aming bansa, makaawaan mo ang aming bansang Yes, Pilipinas, O God. amen. Have Yes, Lord. mercy, O God. Help us, O Lord God. Amen. Turuan mo, Ama, na maglingkod ang iyong mga anak. Magpakumbaba, Panginoon o Diyos. Yes, Aminin na kung Lord. wala ka, wala pong magagawa ang bawat isa, O God. Lord, sabi Amen. mo nga, if my people who are called by my name shall Yes, humble themselves and pray and seek Lord. thy face and turn their wicked ways then from heaven, you will hear Lord. our prayer, O God. Amen. And you will Amen. heal our land, forgive our sin, O God. Lord, Yes, O maraming God. maraming salamat po, Ama. Dahil alam Yes, ko, O God, Lord. na sa gabing ito, Lord God, ay tutugunin mo kami, O God. Lord, Yes, sa oras nito, Pare God, we approach all the wicked foundation, O yes, Lord in God, sa eight pillars Jesus' of our name. society in the name of Yes, O Jesus. God, in Lord, ang Jesus' lahat, O Lord, ng mga mali, Panginoon, O God, ng mga bills, O God, in Jesus' name, hindi Yes, nyo in hayaan Jesus' ito, O name. God, na ito'y maaprobahan, O Lord, in Jesus' name, like Yes, CG bill, O God, divorce, O God, Jesus' abortion, and name. In same-sex Jesus' marriage, O name. God, kinakansela namin ito sa Yes, pangalan O ni Jesus right God. now, in the Yes, name in of Jesus' Jesus. name. Oh Lord, even po, Panginoon, sa education po, Father God, Lord, Yes, manguna O ka, God. mangusap ka sa Amen. eight Yes, pillars of our Lord. society, Lord, sa aming bansa, Father God. Yes, O Kayo God. lang nakakaalam, Panginoon, oh God, ang mga wicked foundation, O Lord God. Lord, we Yes, pray, O oh God. God, na magkaroon ng tunay na banal na pagkatakot ang mga namumuno dito, O Diyos, O Lord God. Amen. Hayaan mo, Ama, you will
open the door for their salvation and you will lead them to repentance, O Lord God. Yes, Lord, Lord. salamat po ma, ikaw ang Diyos na nakakaalam, Panginoon. Ikaw lamang, Ama, ang aming Diyos, O God. Hallelujah, na Yes, kayang O gumawa God. ng himala, Pare God. Amen. Ikaw ang Diyos na Amen. mabuti, Panginoon, O God. You are a Yes, O God. amazing God, Lord. Hallelujah. Hindi ka po, Amen. Panginoon, at nagagalit, O Lord God. Dahil Ah, once nagpapakumbaba kami, nakikita mo ang aming mga puso na nagahambol sa yes, iyo, O Pare God. God. Kaya Lord, we pray, oh God, you expose every wickedness, O Lord God, Yes, and please. den of wickedness in the Philippines, O Lord God, Yes, sa bawat Lord. bayan, Panginoon, O God, sa syudad man, Panginoon, O Lord Yes, in God. Dahil alam Jesus' po namin, Ama, hallelujah, ikaw ang nakakalam. Lord, ang iyong mata ay lagi nakatuon, Panginoon, O God, to name. and fro, O Amen. God, sa iyong mga anak, O Lord God, kaya hindi mo hahayaan, O Lord, ng aming panalangin, O God, ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Kaya Lord, we thank you, O Amen. God, for you are an answering God, Lord, a Yes, miracle Lord. working God. Amen. Hallelujah, Amen. hallelujah. Si Karabakanda, Lord, maraming God. maraming salamat, O God. Tunay nga, Ama, ikaw lamang ang Diyos namin, Parigad, na kayang gumawa ng himala, O Lord Yes, God, O sa God. amin pong Amen. bansa, Parigad. Amen. Makialam ka sa Amen. Senate, O Lord, Yes, makialam ka Lord. Yes, sa O Lord, sa God. Congress, even ang Malacanang Palace, O Lord God, in the Amen. name of Jesus, O Yes, God. in In the Jesus' name, we name. apply the blood of Jesus over Senate, O God, Yes. over Congress, O God, even Yes, O Malacanang God. Palace, O Lord, at sa bawat Panginoon ng mga, hallelujah, ng mga departamento, parigad, establishment, O God, opisina man, parigad, ng aming gobyerno, O God, sa Amen. national and local government units man, O God, Yes, in O the name God. of Jesus. Lord, salamat po, Ama. Hayaan mo, parigad, na sa darating na eleksyon, O Lord God, Lord, kayo ang pipili ng mga tamang tao na may takot sa iyo, Amen. Panginoon. Lalo Amen. tigit, Ama, ngayong mga Yes, barangay Lord. election, Pare God, we entrust everything Yes, to O you, God. Pare God. Amen. Lord, Amen. salamat po, Ama. Nais po namin na magkaroon kami ng good governance, O Lord God, Yes, O ikaw God. magre-reign, O Lord God, at walang magagawa ang kaaway, O God, in the name of Jesus. Dahil, Lord, may Yes, in plano ka sa Jesus' aming bansa, Pare God. In name. the name of Amen. Jesus, oh God, hallelujah, hallelujah. Oh God, we declare, oh God, that our Philippines, oh God, ang Philippines, oh God, is a prosperous, righteous, blessed nation, oh God, and a Amen. Amen. missionary sending nation, oh Lord Yes, God. Ang Lord. bansang ito po, Panginoon, oh Lord, ay tunay na pinili mo, Lord God. Kaya Lord, as we pray, Amen. oh God, for our nation, alam ko gagawa ka ng mga himala, Panginoon, oh Lord. Yes, Magkaroon kami, Lord. Panginoon, oh Diyos, ng tunay, Panginoon, na pagbabago, Panginoon, oh Lord God. Amen. At Amen. mararanasan po namin, Ama, ang iyong pagkilos, O Lord God, in the name of Jesus. Kaya Yes, O Lord, we God. pray, oh God, hallelujah, come, Lord God, to the Philippines, oh God. Yes, Lord, na magkaroon amen. kami ng sure salvation, Pare God. Yes, At Lord. Lord, hayaan mo, Ama, hallelujah. Lord, ang sabi nga po, Father God, we enforce, oh God, the prophecy, oh God, for the Philippines, oh God, that there be a new, Father God, be a rebirth of new nation, Panginoon, that Yes, God is Lord. transforming the political landscape of the Philippines, Yes, oh God, that amen. Jesus is Amen. about to rule in the Philippines, oh Lord Yes, God. amen. Lord, we Amen. declare God's restoration, glory, and Amen. Yes, blessing Lord. upon the nation and the people, oh God, in the name Amen. of Jesus, Amen. in the name of Jesus. Lord, Yes, maraming Lord. salamat po, Ama. We declare, Pare God, hallelujah, that Philippines will love the Lord and His neighbor with all Amen. their heart and mind and Yes, strength. God. Lord, we pray, oh, the Philippines will become a nation where no one has to beg for food, for God has given Yes. her plenty. The Philippines Amen. will become a nation where there is true justice for all equally. Amen. The Hallelujah. Philippines will become a nation where the rich will care for the poor, oh God. The Amen. Philippines Amen. will honor the Ten Commandments and live them out seriously, oh Yes. God, in Jesus' Amen. name. The Philippines that will not abort the babies for the private pleasure, oh God, in the name of Yes. In Jesus. Jesus' Oh name. God, thank you, Lord, that the Philippines will become a nation where the body is reverenced as the temple of Amen. the Holy Spirit and not Amen. used for prostitution, Lord, in the name of In Jesus. Jesus' And name. Lord, we thank you, Lord, for the Philippines. We honor Him through Sabbath and the feast of the Lord. Amen. Amen and Amen. amen. Lord, we thank you, Lord God, that you will open the door for the salvation, Panginoon ng Diyos, O Amen. Lord, sa Yes, aming Lord. bansa, Lord God. Lord, Yes, maraming God. salamat, O God, that you will open the prisoner to those who are
abound, O Lord God. Yes, Lord. Salamat po, Ama, at sa gabing ito, Lord, we thank you, Lord, and we declare, O God, that Philippines will acknowledge and declare the glory of God, that the Yes. knowledge of the glory of God cover the Philippines as the Yes, waters oh God. covers the seas, in the name Amen. of Jesus. In Jesus' name, Lord, maraming salamat. At sa oras nito, Lord, sinisilyohan ko na ng iyong banal at makapangyarihan dugo ang amin pong declaration, Panginoon o Diyos, O Lord, para sa aming bansang Pilipinas, O Lord God. And Lord, we thank you. We bless you, Father. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, oh God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Dahil, Hallelujah. Lord, ikaw po ang aming Diyos na nakakabatid, O God, ng lahat ng bagay. Wala po, Panginoong natatago sa inyo. And Yes, O Lord, Lord. we continue to ask, O God, Lord, by your mercy and your grace, O God, Lord, continue Amen. to expose, O God, Lord, lahat po, Panginoon, ng corruption, O God, Lord, sa Amen. bansa pong ito, O God, not only to expose, O God, but Lord, release, O God, Lord, your righteous judgment, O God, Lord, na magkaroon ng tunay na katarungan, O God, Lord, sa bansang ito, O God, na Lord, yes, O God, because you are a righteous God. Lord, you are a Amen. righteous judge, O God. Lord, let there be, O God, Lord, yes, O God, let there be exposed, O God, let there be an exposement, O God, Lord, ng mga nakatago pa, O God, at Lord, alam po namin, O God, that your light will shine, O God, Lord, dun sa mga darkness na yun, O God, and Lord, let your truth prevail, O God, in Jesus' name. At Lord, sa bansa pong ito, patuloy na ikaw po ang kumilos. Lord, we desire, we plead, O God, na Lord, makita namin, O God, ang iyo pong pagkilos, O God, Lord, sa amin pong bansang Pilipinas, O God. Lord, from Luzon, Visayas, and Mindanao, O God, let your divine intervention, O God, be upon our nation, O God, Lord, sa mga nasa government, O God, Lord, continue to move, O God, upon them. Let them experience, O God, Lord, your goodness, your kindness, O God, because as you have Amen. said in your word, your goodness leads us into repentance, that there will be a Amen. true repentance, O God, into the heart of every Filipino people, O God, into the Amen. heart of every government officials of our nation, O God. Amen. Lord, have mercy, O God. Have mercy upon our land. Have mercy upon this nation, O God. Father, we acknowledge, oh God, that apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Lord, we need you, Amen. oh God. Jesus, yes, oh God, we need you into this nation, oh God. We need you, oh God, oh Holy Spirit in this nation, oh God. And Father God, Lord, mangyari, Panginoon, ang kalooban mo at ang layunin mo sa bansa pong ito, O God. Amen. At Lord, nananampalataya po kami, O God, na Lord, once you intervene, Panginoon, lahat ng demonic strongholds, lahat, Panginoon, ng mga inilagay ng kaaway sa bansang ito, Panginoon, ay madudurog ng iyong kapangyarihan, O Amen. God. Amen. And Father Hallelujah. God, Lord, we plead the blood of Jesus over this Yes. nation, O God. Hallelujah. Lord, from Luzon, Rabababashan. Visayas, and Mindanao, O God. Lord, Amen. yes, oh God, we ask, oh God, Hallelujah. Lord, yes, Hallelujah. oh God, by faith, oh God, Lord, as we come, oh God, into your court of heaven, Lord. oh God, Lord, we plead the blood of Jesus over the Philippines, oh God, that Amen. Lord, any accusation of the enemy, any Lord, yes, oh God, cases that the enemy has, oh God, placed before you, oh God, against our nation, Father, we plead that let the blood of Jesus speak in behalf of Amen. the Philippines, oh God, and Lord, let every accusation of the enemy become futile, become null, oh Yes. God, and void Hallelujah. in Jesus' name. And Lord, yes, oh God, let your judgment, oh God, Lord, be upon our enemy, oh God, be upon, Lord, the demonic forces, oh God, but Lord, let your blessing, oh God, flow upon our nation, oh God, in Jesus' name. Amen. Amen. Lord, we Hallelujah. thank you, oh God, for you are our merciful and Lord, great God, na Lord, yes, oh God, tunay nga na sinabi mo sa iyong salita, you are the God of all flesh. Nothing is too hard, nothing is too difficult for you. Lord, sa Amen. ngayon man, Panginoon, imposible, oh God, Lord, ang mga nakikita namin, oh God, Lord, napakaraming problema ng bansa, but Lord, yes, oh God, dahil ikaw ang aming Diyos, Lord, wala pong mahirap, walang imposible sa iyo, God. Lord, Amen. you can Hallelujah. turn Thank what you, the Lord. enemy meant for Thank you, our bad Lord. into good, oh Amen. God.
Lord, kayang-kaya mong, Lord, Ora ayusin, baba oh God, ang basin. bansa pong ito, oh God. And Lord, we Amen. just put our trust and our hope only on you, oh God. Yes, Lord hallelujah. Jesus, Lord, be glorified, oh God. Lord, sa buhay po ng iyong mga anak. And we pray, oh Amen, God, Lord, hallelujah. yes, oh God, let there be unity in the body of Yes, Christ, oh yes, God, Lord Lord, God. upon this land, upon this nation, oh God, na Lord, Amen. magkaisa ang iyong mga anak, ang iyong iglesia, oh God. Lord, yes, oh God, to stand in your truth, Para to baba. stand, oh God, Yes, Lord, sa iyo hallelujah. pong salita, Panginoon, na Lord, yes, oh God, hindi kung kanino mang politiko, oh God, Amen, Lord, sila amen. Lord, tumayo, kundi sa iyong salita, sa iyo po, Panginoong righteousness Hallelujah, tumayo, oh hallelujah. God, Lord, ang iyo pong iglesia, oh God, Amen. dito po sa buong Pilipinas, oh God. Lord, we thank you, oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, nananampalataya po kami, oh God, na makikita namin ang iyong pagkilos, ang iyong, Lord, kamay Hallelujah. na Lord, miraculously gagalaw po sa aming bansa, oh God. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, Yes, Lord, hallelujah. hallelujah. Oh, Sharada Thank you, Kanda, Lord. Rabasi Yarada Hande, karayande, raraba. Rukura Bababakia, Yes, Rada Kande, sakarayande, Yarada Yashande. rarabasi, rarabahay. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Yekeyaradaya Lord. shande. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoon. Even, Yes, Lord, release karababayanda. forth. Yes, oh God. Yes, your warring angels, your destroying Amen. angels to destroy all the works of the enemy over our Amen. In nation, oh God. Jesus' name. In Yes. Jesus' name, even Lord, release forth your ministering angels, oh God, that will go Amen. into minister, oh God. Lord, yes, oh God, upon this land, oh God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you, Amen. Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Na Lord, tunay nga po, Panginoon, nananampalataya kami, oh God. Yes, Lord, as you have said in your word, oh God, the prayer of the righteous availeth much, oh God. Lord, you heard our prayer, oh God. Lord, naririnig mo, Panginoon, ang iyak, ang dalangin, oh God, ng iyong Amen. mga anak Hallelujah. na tunay na nananampalataya at Hallelujah. Hallelujah. lumuluhod po sa inyong harapan, oh God. At Lord, patuloy niyo pong pagkaisahin ang puso, O God, ng Lord, ng body of Christ, O God, dito sa Pilipinas, Amen. Panginoon. Lord, Hallelujah. para sa iyong layunin sa bansang ito, O God. Para sa Amen. iyong, Lord, plano at kalooban, Panginoon, sa bansa pong ito, O God. At salamat, O Diyos. Salamat po, Panginoon, sa mga anak mo, O God, sa mga may puso, Panginoon, na inilalagay mo, O God. Lord, ang kabigatan para sa Yes, nasyong Lord. ito, O God. Hallelujah. Lord, Amen. yes, O God, sa mga kapatid, mga magulang namin, Panginoon, na ginigising mo ng madaling araw, O God. Yes, Lord, oh God. anumang oras na Arababayan. nananalangin Basi sa'yo. Lord, karayan. salamat, O God. Salamat, O God. Yes, Lord. Lord, tunay nga po, Panginoon, na patuloy mong tinataas, O God, Lord, binabangon, O God, Lord, ang mga watchmen mo, O God, Lord, sa bansang ito, O God. Yes, Lord, and let them, O God, take their stand, take their place, O God, upon our Amen. nation, O God, in Jesus' Amen. name, in Jesus' name. At Lord, maging Panginoon sa amin pong Oh, Pangulo, rababayan O din. God, nasaan man Yes. siya naroroon, Lord, Amen. we Hallelujah. pray, oh Hallelujah. God, for your divine Rabababasiya. intervention over his life. Yes. Lord, cover Amen. him, oh God, and Lord, reveal to him, Panginoon, Lord, ang Amen. iyong Nausap plano't ka po ang kalooban. ganyan, Lord, Lord. mangusap ka sa kanya, maging Panginoon, dalawin niyo po siya sa kanyang panaginip, oh God, Yes, and Lord. Father, we pray, Hallelujah. surround him with the righteous and godly people, oh God, na Lord, Amen. ikaw ang Rabababas. nagtalaga, oh God. Yes, Lord, we pray, oh God, surround him with the people like Daniel, oh God, Lord, Amen. sa kanya pong buhay that will give him the righteous counsel, the righteous, oh God, Hallelujah. Lord, word na naisin mo, Panginoon, na marinig niya, O God. At Lord, salamat, O God, sa iyo pong, Lord, yes, O God, pag-iingat, paggabay sa kanya, help him, Lord, yes, O God, to really serve this nation, Yes. O God. Amen. Lord, yes, O God, na Panginoon, sa kanya pong mga nananatiling panahon, Panginoon, sa paglilingkod sa bayang ito, magampanan niya, O God, Lord, ang tunay na paglilingkod, Panginoon, para sa Amen. bansang ito, O God, na Lord, nananampalataya kami na ikaw pa rin, Panginoon, inalaw mo pa rin, O God, na umupo siya, O God, dahil may plano at layunin ka. Ganon din, Panginoon, sa amin pong Vice President, oh God. Lord, yes, oh God, we continue, oh God, to pray for her, oh God, and Lord, let your divine intervention, Panginoon, sa buhay po niya. Lord, alam po namin, Panginoon, na Lord, yes, oh God, mangyayari ang, Lord, ang plano at kalooban mo, Panginoon, sa kanyang buhay, oh God, at Lord, help her, oh God, Lord, to face, Panginoon, kung anong man po ang dapat niyang mga harapin, na Lord, na hindi siya, Panginoon, sa tao manangan, oh God, but Lord, let her
her heart, oh God, return to you, oh God, in Jesus' name. Lord, salamat po, Panginoon. Yes, oh God, maging sa mga man of God mo, oh God, na itinalaga sa amin pong government, oh God, Lord. Yes, oh God, wherever they are, Lord, let them stand in your truth and in your righteous judgment, oh God, and let them, oh God, Lord, yes, oh God, stand, Panginoon, na Hallelujah. tumayo sila, Panginoon, sa iyong pong katwiran, sa iyong katotohanan, oh God, and let your light Amen. shine upon them, oh God. Lord, yes, oh God, yes, Lord, sa amin pong Hallelujah. mga kapatid sa pananampalataya, oh God, Lord, kila Cayetano, oh God, Lord, kila Amen. Brother Hallelujah. Eddie, oh God, kila Yes, Senator Joel. Joel, oh God, Lord, yes, oh God, we pray, oh God, for your protection, for your divine intervention sa kanila pong mga buhay, oh God, and Lord, yes, oh God, patuloy ka pong gumalaw, kumilos, Panginoon, sa bansa pong Amen. ito, O Amen. God. Amen. Yes, Lord, tunay nga, O Diyos, na sa iyo pong mapagpalang kamay namin, itinatalaga ang amin pong bansang ito, na tanging sa iyo lamang, Panginoon, pwedeng mabago, pwedeng umayos, O God, Lord, ang bansa pong ito, O God. Thank you, Jesus, O God, for your mercy and your Hallelujah. grace upon our nation, O God. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Thank you, Hallelujah. Father God. Thank you, In Lord. Jesus' name, Hallelujah. amen. Salamat po. Lord. Salamat po. Oh, hallelujah. Thank you, Lord God. Salamat po, Ama, for humbling, Lord, ourselves under your mighty hand. Oh, Lord, we lift up the Yes. Philippines into your care, oh God, for we know Yes, that blessed Lord. is the nation whose God is the Lord. Lord, Amen. heal our land, oh God. Restore what is Yes, oh broken and God. bring wholeness to our people, oh God. Amen. We Yes, cry for Lord. justice, expose corruption, Yes. silence dissent, Yes. and let unrighteousness come to an end. Oh, Amen. hallelujah. Father, Hallelujah. for the Raise up house. integrity, wisdom, and compassion, oh God. Let Yes, oh God. righteousness rule in every level of government. Yes, For in righteousness Jesus' exalts name. the nation, O God. Bless Yes, every Lord. Filipino, O God. Strengthen the Amen. weary, O God. Provide for the poor, O God. Protect Yes, the Lord. vulnerable and awaken hearts, O God, to seek you above all. Let Yes, oh unity and God. love for another rise and above division and selfish ambition in the name of Yes, in Jesus. Jesus' name. Lord, hallelujah. Lord, do a new thing in the Philippines, oh God. Amen. Yes, Lord, oh let God. revival break out in our homes, our Yes, schools, amen. our Amen. marketplaces, and our churches, oh God. Yes, Me, as we are Lord. churches, be light, to Lord God, in the darkness, Amen. In Jesus' declaring your glory name. across our land, oh God. We declare the Philippines belongs to Jesus. We entrust our Amen. future to you, oh God, for you Yes, are our God. refuge, our hope, and our deliverer, oh God. In Amen. Jesus' Amen. name, amen and amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May message si ano, Pastora. May message sa iyo si ano. Apo. Oh, wait lang po. Hallelujah. Rashikarabakanda. Si brother. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Ayan po. So, bago lang po tayo, Pastora, ano po, mag-end at ano po, meron lang pong nagpahabol ng prayer request. Atin pong kapatid na si Sir Dory po dito po sa Molino at ano daw po, nagpapasama po siya sa prayer dahil masakit daw po yung kanyang sikmura, sa kanyang esophagus, tapos sa tonsil, pain, Ah, sa batok daw po, ubo, tsaka daw po ng kanya pong apo, si Zion at si Kat, ubo din daw po. Yun po, Sister Elsa. opo, ayan. So, let's just lift them up po sa Panginoon. Yan, Sige. bago po tayo ano po, maghiwa-hiwalay. Tsaka po, ay meron pa po ba, Pastora, may naghabol din po ng Sister, prayer. si Aisa. Sister Aisa. Yung kanyang bianan. Opo, si Kuya Yeah. Ferdy, ayan po. Ah. Po. Sama natin si Ate Piling. Sa Ate Piling din. Then, si Ate Piling. Pwede Opo. rin yan. Lahat na may sakit siguro, Pastor. Opo. Generalize na po natin. Oo. Sige po. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon, dahil kayo po ang aming Diyos na dakilang manggagamot, O God. Lord, kayo po, Panginoon, ang lumikha ng aming mga katawang lupa po na ito na, Lord, batid mo, O God, Lord, ang kalalagayan po ng aming mga kapatid at magulang. Lord, sila Sister Dory, O God, si Kuya Ferdy, sa mga apo at manugang, Panginoon, ni Ate Dory, O God. Lord, maging si Kuya Ferdy, Lord,
Salamat, O God, dahil nananampalataya kami na kumikilos na po kayo sa kanilang buhay, maging ganun din po kay Ate Feeling. Lord, salamat Lord, na thank you, Lord. Panginoon, pinagaling mo na po ang aming mga Yes, kapatid Lord. na ito, O God. Lord, sa iyong mga latay, Panginoong Hesus, sila po ay magaling na. Lord, we claim Amen. your I claim. healing, we claim your deliverance, O God, Release, oh upon God, their release. body, Lord. soul, and Jesus' spirit, O name. God, in Jesus' Yes. name. And Lord, we Amen. declare 3 John 2 over their lives, O God, that they will prosper, O God, that they will be in health just as their soul prosper, O God. Lord, salamat po, Panginoon, na Lord, patuloy ka pong kumilos, O God, sa kanila pong mga buhay. Patuloy Amen. na makita mo ang kanilang pananampalataya Hallelujah. sa iyo, O Yes, God. Lord. Lord, stir Thank up you, their faith Jesus. Oh, unto you, Amen. Panginoon, Amen. at Amen. natanggap na po nila ang kagalingan na yon na ibinatid mo na po, binigay mo na po sa Yes. kanila pong mga buhay, O God. Lord, Amen. salamat. Doon sila po'y tumayo sa iyong pangako, sa iyong pong mga salita. At Lord, tunay nga po na makita po nila, O God, ang iyong pagkilos sa kanila, O God. At Lord, yes, O God, anuman po ang loopholes, Amen, anuman oh po ang Lord. naging butas ng kaaway, Panginoon, Yes. para makapasok, O God, sa kanila pong mga physical na pangangatawan, O God. Lord, Holy Spirit, we pray, reveal it unto them. Oh, At kayo hallelujah. po ang Holy Spirit, magbigay, Panginoon, ng wisdom sa kanila, O God. Lord, yes, O God, na makita po nila, Panginoon, na kung may kailangan pong i-repent, kung may mga Lord, kailangan amen. pansin sa kanilang mga puso, sa Repented, kanila receive, pong Lord. kaisipan, Lord, maging sa kanila pong Hallelujah. tahanan. Holy Spirit, we ask, Yes. O God, that you, O God, freely move sa kanila pong mga buhay, O God. Amen. At Lord, Amen. dahil sinabi mo nga po sa iyong salita, a merry heart doeth good like a medicine. Lord, give them a Amen. joyful heart, a heart that is always, Amen. Lord, Hallelujah. rejoicing in you. At Lord, alam po Hallelujah, namin, Rabba. Panginoon, na ang kagalingan po ay ibinigay mo na sa kanila. Thank you, Amen. Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We honor you, we praise you, we love you in Jesus' name. Amen. Amen. Amen Amen. and ayan Hallelujah. po, sige po. So bago po tayo maghiwa-hiwalay, ayan po, we just want to acknowledge po yung mga nakasama po natin, sila si Sir Aiza Alam, Pastora Marivic Rosada, si Sir Feeling Megano, ayan po. So, Pastora. blessed night po. Oo. Opo. Si Ate Meron din. Getty, Mian. Sino opo, yun? Sister Mean, Mian. opo, Yes. ng Lipa, Batangas, ayan po. Ayan. So, Yes, amen. God. Magandang gabi po sa bawat Magandang isa. gabi sa bawat isa. Ayan. So, thank you po for joining us tonight sa atin pong mga panalangin at alam po natin na ang atin pong dakilang Diyos ay tumugon na po, amen, na Amen. dala-dala na po ng mga anghel yung pong kasagutan sa atin pong mga panalangin. At thank Amen. you. Amen. Ayan po. Thank you po, Pastora. Ayan, baka po meron pa po kayong mga gusto pong bago po tayo tuluyang magpaalam po sa kanila. Oo. Praise God. Mayroon pa pala mga church po natin. Sige, pag-pray na lang natin yan yung sa church natin, yung mga anniversary. So, Opo. siguro ay na lang yun. So, praise God. Wala na, Pastora. So, thank you, Pastora Shik. Thank you Nakakatuwa po. naman. Praise God po. Ayan. So, salamat po muli sa atin pong mga nakasama po ngayong gabi pong ito. Pastora Vicky, thank you po. See you Thank po you next din. week sa atin po Oo. dyan po sa Mindoro. Yes, And kita-kita tayo. opo. So, Ah, we pray na patuloy pong kumilos ang Diyos sa atin pong bansang ito. Amen. Amen. So, Amen. Praise God. praise So, God po. good evening lahat. God bless. No? God bless Bye-bye. po. Amen. God bless po.